Live tayo. Bueno ba ito si Eddie Larte? Buhay na buhay pa yata yan kusa. Ha? Buhay na buhay pa yan. Marvel lang ang malakas. Ako yung mga bahay ng artista. Bahay ni Dagang Montenegro, si Archer naman. Paray-paray sa lang kaya. Doon, grasya na siya pa. Kanila, pa talagang bagyo. Kalikasan na. Ang mayroon patay-patay lang. Yung lugar nila, banda ha. Ito yung kanina. Na-upload ba ba? Kaya? Na-upload? Oo. Ha? Dinilit ko, di ko naman sinir. Ay, pagkain pala ng mahinang nilalang to. Kaninang umaga yan. Pagkain ng mahinang nila. Ay, ayos yung pera ito eh, no? Mga pagkain ng mahinang nila lang. Pagkain ng mahinang. Pagkain ng mahinang nilalang. Pagkain ng nilalang. Mahinang nilalang.
Hi, idol kong mahal. Kumusta? Nakita mo rin ang live? Meron bang sound? Dinig mo? Testing lang. Live. Kita ba? Ay, mabuti naman kung gano'n. Yun, no? Shout out sa'yo. Mahal. Mega super loto shout out. Ano, tapos na kayo dyan maglawa. Tapos na ang labadami. Di pa ako nakakaligo. Pagdating, nag-live. Ang ginagawa ng dalawa. Busy na, busy. Tamsak naman, tamsak. Tamsakan mo. Ano yung dinilit mo? Ito ng mga pulis ko. Meron ng mga kasaway. Pasok ka mahal. Ano kita? Babaan kita ng link. Akyat ka. Pindot mo lang yung link, ha?
Ay, hindi yata. Ewan ko kung pwede pala dito. Pwede ba? Ang ginagawa mo, asan ka na? Singer na, singer. Pagkakantahin kita, ah. Teka lang. Kumanta ka dito sa live, ah. Babaan nga kita ng link. Paano ba magbaba? Try mong umakyat. Ipakita na ang boses na yan. Paano ba mag-ano nito?